Merong dumating na package galing China. Unbox natin. Ito ay spring para sa switch ng mechanical keyboard. Yan, medyo so itong spring na to 35 grams lang. So malambot to. Medyo nabibigatan pa kasi ako sa Kaiwa silver or yung Kale silver. Napapalitan ko itong 35 grams lang. Oh, nahulog. Nagpapalit din ako ng switch ngayon. Ito. Tanggal ko yung keycap. Tapos kukunin ko yung switch. Pagkakuha ko sa switch, gagamitin ko tong maliit na screwdriver, pantulak. Wala kasi ako ng tool, medyo mahal kasi yon. Kaya ito lang ginagamit ko. Ayan, pag natanggal ko na, kuha na ako dito na switch na pang 35 grams. Ito yung stock na spring. Ito naman yung bago. Mas makintab yung stock. Medyo grayish yung bago, tapos mas mahaba siya. So yun lang. Lalagay ko dito yung spring. Tapos ibabalik ko lang to. Na, lambot na siya. Compare natin yan dito. Kuha tayong isa. Mabigat siya talaga. Ito sa kanan yung stock. Sa kaliwa. Napalitan ko na ng spring.
Ibabalik ko lang. So, itong 4, na-upgrade ko na. The rest, wala pa. So, yan lang. Marami pa akong papalitan. Dami pa. Tapos ko na siya. Ito yung mga stock na spring. Ito yung mga natitirang bago. 35 grams na spring. At ito lang yung mga tools na ginamit ko. Flathead na screw. Itong puller, switch puller. At keycap puller. Wala namang nabago sa tunog niya. Gumana siya. Sakto na siya sa akin. Lambot na, magaan na. So, kaya ganyan din yung tunog niya dahil sa rubber o-ring. May o-ring na siya.